Para sa'yo, ano ang isang kaibigan? Ang kaibigan ba ay parang isang lampara na bibigyan ka ng liwanag sa oras ng kadiliman? Ang kaibigan ba ay isang kuwago na nandyan sa oras ng iyong pangangailangan? Ang kaibigan ba ay yung matatakbuhan mo sa oras ng kagipitan? Ang kaibigan ba ay yung taong pagsasalatian ka ng mga masasakit na salita sa mga pagkakataong hibang na hibang ka na? At wala ka na sa mabuting kalagayan. Well, ang kaibigan, para sa iba, ay yung taong tunay sa kanyang salita at tunay sa kanyang gawa. Ito yung kaibigan na kahit hindi kayo magkita madalas, alam mong karamay mo siya sa lahat ng oras. Meron ka bang kaibigan? Katabi mo ba siya ngayon? Kausap mo ba siya ngayon? O hindi niya alam na kaibigan mo siya? O baka ang pagkakaibigan nyo isa lamang plastikan? Tiwala, respeto, at pagmamahal ang iginagawad sa isang tunay na kaibigan. Kaya maswerte ka kung meron kang tunay na kaibigan. Maswerte ka kasi kasama mo ako. True friend ako eh. Ngayong gabi, hanggang hating gabi, magsasama tayo. Kapiling ang inyong Basa Princess, ang Basa Princess ng Love Radio, ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sikreto, DJ Rocky Terra. At eto na, ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Kahit alam ko na ang totoo, ay patuloy lang ako sa pagpapanggap. Uy, nangyari na ba sa inyo yun? Yung alam mo na yung katotohanan pero nagpapanggap ka na hindi mo alam yung mga nangyayari sa paligid mo. Kumbaga tinatanggap mo kung ano man yung sinasabi nilang katotohanan, pero ang hindi nila alam. Alam mo na ang buong katotohanan. Bakit ayaw mong sabihin na alam mo na?
Ayaw mong may masaktan? Ayaw mong may mahirapan? O hindi mo alam kung paano mo sasabihin na alam mo na? Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Rocky and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malung gumapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!